sediment filter. Yeah. Open up it. Let's open the book. It's water. So ito yun siya guys ay Water. purifier water, prestigious, advanced, multifunctional water purifier. Water. Yan, water quality. So ito yun, safe, And healthy, purified, and high quality. So ayan, sana kasi lagi kami bumibili ng ito yung lagi namin binibili guys. So yung isang container kasi nito ay need put water. Need put it. 35 pesos. Water. So sandali lang siyang maubos. So itry ko nito Routing. Okay. kung Yeah. masarap ba siya. Yan. So i-open natin. Oh. Oh, it's supposed to open in your water. In your water. Yes, Alam mo na, ang ingay-ingay mo. Right. Water it. Then she put this water tonic. You with it. Yes, the water will spray, and the water will spray, and then you take the water and spray it, and then you well, and then you just yeah, and then you need to clean up and pour it. Clean up the water. You need to water it. You need to water it. Water. You need to pour it.
ito guys, ayan. Dalawa kasi siya sa loob. So, pag ito yung ano, hindi siya magkasa sa gripo ko eh. So, hindi siya makakasya. Hindi siya makasya dito. Kapag hindi ko tanggalin. So, mabuti na lang siya. Mabuti. Dalawa siya. Pwede siyang, pwede siyang natanggalin. So, kapag natanggalin na siya, kasya siya dito. Ayan. Tapos, yan, ilalagay ko lang ito siyang pahigpit sa kanya. Ayan. Para hindi siya matanggal. Tapos ito. Ayan. Siya dito siya. Dahil lang pala sa i-install. Wait. Ang maluwang lang guys ito. Hindi ko lang kung may ikot-ikot siya, pero pwede ko naman siya isabit dyan. Pwede siya. Kaso, ayun, pwede lang pala. So, yan. So, yan. So, pag ibaba ko ito. Oh, maawa siya. So, kailangan mahigpit. Kasi maayos. Water in the drink, they need water. So, ayan siya guys. Pinahigpitan ko lang siya dito para hindi siya tumagsig ito ang tubig. Tapos, ito pag itataas, ito na siya. I need the water. So, ayan. Water. The water. Ayan. Tapos, Wow. ayan. The water is new here. The water shows is cool. Tapos, Water. doon na sa kabila. I need to watch. Oh no. I know. Labo! What's this? Oh no. Oh So, no. siguro yun. Hindi ko alam. It's a big. Water. So, ayan siya guys. Marunong siya. The water. The water. It's yellow. Oh no. You want to take it? It's not it. Oh no, it's really coming with the water. It's really. Let's take it. Wow! Oh no, it's water. Wow! Water. No. Water. Oh no. Wow. Okay. Water. Very cold. I want to make water. Yung lasa niya kasi masarap na. Make water. Water, Mama. Please, the water let me too. Mama. Let me see. Ito taas. Ito lalabas yung tubig.
3 to 5 minutes na paagutin yung tubig para malinis itong nasa loob niya. Tapos ito guys, yung filter niya, kailangan 5 to 6 months sa loob. Kailangan yung bago sa loob niya. So, dahil tinitin ko ng 5. So, after 5 months, papalitan ko na ito ng bago. Itong filter niya. Tapos sa umaga raw, bago ka iinom, o bago mo gagamitin siya, kailangan mga